mga kansero, ako pa si Paolo at ngayon kakagaling ko lang sa pagnood ng Backrooms na isang kilalang web series phenomenon sa YouTube na gawa ni Kane Parsons. Ngayon meron na siyang movie. Naisipin mo itong Backrooms na to, itong concept na to, nag-start lang sa isang anonymous na 4chan post. So pag-usapan muna natin siya. Isabihin ko yung score ko mamaya. So pumasok ko dito na iniisip ko, paano ko ba to titignan? Bilang isang horror fan lang? Or bilang isang fan ni Kane Parsons, yung kanyang series ng Backrooms? Simula pa lang nung pinapanood ko siya, heavy dun sa storytelling. Yung storytelling lang. Kasi kalahating oras ata walang nangyayaring parang nakakatakot. Pero siguro yun na yung point ng first parang minuto na parang may pumasok doon. Yung pinakasimula na meron siyang camera, tas try niyang maka-communicate sa iba pang katulad niya. Sa tingin ko meron pa tong meron pa tong susunod na mga movies eh. Pero mamaya pag-usapan natin yon. Ang aking una agad problema sa kanya, at hindi ko pa siya pinapanood doon paano nila lalagyan to ng storyline. Kasi syempre yung horror aspect niya ng yung liminal spaces, yung parang in-between state. Kasi yun ang parang liminal space, in-between state ng ganito tong lugar na ito, papunta na siya dito pero hindi pa talaga. So example lang siguro parang isang mall na magsasara. Kasi di ba alam natin na parang lagi itong bukas pag pinupuntahan natin. Parang kita na siya nagsasara na parang may mali. Parang ganon. Magpasensyado rin pala yung buko kasi naambunan ako nung pauwi kami at para akong asong natuyo. So ito yung strength at also weakness niya para sa akin. Kasi hanggang ilang beses mo lang naman magagawa yun nang hindi siya parang okay, ito na naman at dun ako kinabahan. Di naman siya parang nagkulang. I mean, ang ganda nung mga shots, ang ganda nung production design. Kudos doon sa production crew nila. Ang ganda nung mga nilagay nila doon na yung sa stop sign, yung merong red sa gitna na kahit anong object. Kasi nakuha talaga nila yun. Well, si Kane Parsons naman talaga yung nag-direct na yun Kaya alam ko hindi yun magkukulang. Ang pinakakinabahan ako yun sa script mismo. Like hanggang saan nila to magagawa na ikaw may involve ka for halos 2 oras. Kasi syempre alam natin sa YouTube 5-10 minutes yun yung mga length niya Kasi yung medium is the message. Yung pagkaikli niya, yung kanyang strength. At yung paunti-unti lang na hapyaw ng mga monsters yun, at mga entities. Yung naging pinaka-pang-hook niya sa mga watchers at kaya siya naging isang web series phenomenon sa YouTube. So papunta doon sa movie, nagkulang sa akin yung 30 minutes. Tinignan ko pa yung cellphone ko parang ilang minuto na simula na wala nangyayari. 30 minutes. Kasi gumawa siya ng kwento regarding dun sa bida at yung kanyang psychiatrist. So yung bida, meron siyang pinagdadaanan na mental problems at ito namang meron ding childhood trauma yung psychologist. So mamaya pag-usapan natin yung plot twist. Pero yung pagka-setup sa kanila, yung pagka-connect nila, ito na yung inaasahan ko na bibigyan nila ng yung stick na tutusukan ng atay ng manok. Kasi atay ng manok, yan yung masarap. Yan yung liminal space, yan yung paggawa nung weird na mga backrooms at kung bakit may backrooms. Kasi may syempre maraming theories meron pa nga sa Roblox Maraming mga theory kung paano nabubuo yung backrooms, ano ba siya, meron ba siya sarili niyang utak. Hindi ko alam at hindi pa ako ganun kalalim sa lore ng The Backrooms. Pero naging fan ako noon. Pinapanood ko siya yung kasagsagan niya. Hindi ko alam kung meron na talaga na-establish ang The Backrooms na parang lore niya. Pero yung naging lore nila dito ay parang, alam mo yung parang latak ng mga pangyayari sa mundo. Tapos yung mga spaces doon, tsaka yung mga memories, tsaka yung mga tao na involved doon. Yun yung ginagawa ng Backrooms. So parang nagkakaroon ng isa pang version nung mga taong yon, nung mga lugar na yon sa The Backrooms. Siya yung parang tining dun sa ilalim ng mantika na pinagpretuhan mo. Alam mo, siya yung nasa baba. So dahil doon, hindi laging perfect yung pagkakabuo sa kanila. In the words nung mismo mga characters dun sa film, sinabi nila doon na para mong pinapadrawing sa isang tao na hindi pa nakakita ng aso na mag-drawing ng aso. Alam mo magagawa niya kasi alam mo magtatanungin ka niya ano ba yung tsura aso, kung may tenga yan, meron niyang mata, may nakalabas yung dila, ganito yung kulay niyan, usually ganito yung mga paa dito nakalagay. Pero pag nagbuo-buo na siya, may off. At yun yung pagka-uncanny in-between state na minamaintain nung show throughout. So ito 1 hour 50 minutes na ito, medyo nawala na siya ng sense sa akin nung bandang dulo. Kasi masasabi ko lang throughout, maganda yung shots, ganyan, may mga iba't ibang mga references sa Backrooms, the web series. Hindi ako ganun ka-attach sa mga characters para magkapake ako kung mabuhay siya o mamatay. I don't think yun din naman ang point nung director. Kasi nung ginawa naman yun, wala namang bida sa Backrooms. So okay lang sana hindi ako attached doon sa mga characters. Kasi yung naging plot twist din niya ay etong si Guy ay parang na-enjoy etong lugar na ito. Kasi hindi niya kailangan palitan yung sarili niya. Kasi nandun siya parang parang merong better help segment doon na back and forth ng isang psychiatrist tsaka ng kanyang pasyente at tapos may dala
nadala din si psychiatrist na trauma. Ang nagigets ko kasi tinatry niya i-mirror yun dun sa four walls ng backrooms o yung wall rooms aspect ng backrooms, na yung part doon na tinatry niyang parang pilasin yung mga newspaper dun sa salamin ng bahay niya kasi parang kinukulob siya ng kanyang nanay. At meron nga dong jump scare eh. Sobrang cheap kasi parang gano'n lang sa'yo. Tapos may dun sa pinapanoran ko, nagulat yung babae. Sabi niya, gumala siya. Natawa ako. Di ko natawa tuloy ako dahil doon. Sayang. Kasi parang naiintindihan ko yung chase scene is important sa horror. Pero in the way na sinat nila yun, hindi ako natakot doon sa chase. Hindi ako natakot doon sa mismo entities. Kasi pag titingnan niya nung camera, yung mga entity, lalayo na eh. Di ba usually yung iba mga shots, pinapakita mo throughout. Yung paghabol sa'yo, hindi mo mawari yung figura nung itong figurang nasa dilim na hinahabol ka. Parang human-like pero hindi. Kaya mas lalo nakakatakot. Mas matagal ako nakatitig dun sa art ng mga liminal spaces kesa yung horror aspect niya. At yun yung naging problema para sa akin nung pinapanood ko siya. Kasi di naman ako nanonood ng YouTube video na alam ko matatapos in 5 or 10 minutes. Alam ko papanoorin ko to ng 1 hour 50 minutes Parang paano ako sasabay sa pagpunta niya sa mga kwarto. Kasi nung una pumunta sa kwarto, itong si Guy, as in, curious lang siya. Wala naman siyang kailangan ipasok sa loob. Gusto lang niya malaman. Wala akong nakitang parang, sa personality niya o sa karakter niya na gugustuhin pa niyang alamin yung nasa loob. Lalo na nung first niyang try na natakot na siya. Bakit kailangan pa niya i-prove sa psychiatrist niya? Like, hindi ko maintindihan Wala naman nakataya. Ano ngayon kung yung psychiatrist mo ay naniniwala sa'yo na hindi ka baliw? Alam mo yun, wala namang na-establish na may something sila or sobrang deep ng connection nila. Napunta na lang siya, I think, yung pinakamaraming layer na lang na na-unravel doon nung pinilas niya yung isang babae, si Sabrina ata, basta yung kanyang divorce, at nilagay niya yung scalp ng buhok niya na redhead doon sa kanyang psychiatrist. Na parang tinatry niya i-reenact ulit yung kanilang parang roleplay kung bakit kayo nag-break. Like yung pag-iinom mo ba, yung anger issues mo ba, or yung pagkawalan direction mo sa career mo, sana naging isa ka magaling na architect. I think kaya rin ata siya nilagyan ng architect doon kasi liminal spaces Parang i-expect natin na alam niya paano dapat ito gumana. Pero hindi rin natin na-feel yung pagka-architect niya. Pinakita lang na marunong siya mag-drawing ng mga rooms na napuntahan niya. Kaya gawin ng cartographer yun Pero okay, sana lang binawasan yung liminal space. Kasi naiintindihan ko na ang isang show na tulad nito na sobrang kilala na yung director at yung concept at yung theme. Talagang manonood yung mga tao dito at bakit pa niya kailangan baguhin yung gulong. Alam mo, gumagana na to So bakit pa? So naiintindihan ko yun. Di ko naman dapat siyang i-compare sa Obsession o sa iba pa mga horror films kasi may sarili siyang genre. Yung mga long poses na naglalakad siya throughout sa mga iba't iba mga kwarto, kasama talaga siya Sa mga taong kailangan meron nagpe-play na tumatakbong Subway Surfer sa gilid or Minecraft jumping TikTok video, talaga mabobore ka. Naiintindihan ko yun. Meron talaga ganun. Pero kasi going in, kung fan ka nito, iba yung ina-expect mo sa kanya. Pag kasi fan ka ng Backrooms before pa siya naging movie, may expectations ka na agad. At mamimit naman talaga expectations. So sobrang ganda naman talaga. Pero pag horror fan ka, ibang klaseng horror fan naman yung makaka-appreciate nito. Kasi yung horror element niya para sa akin, mababa. Nababa lang talaga. Kung kaya pure horror lang na hindi ako fan nito ni Kane Parsons, mababa lang talaga. Simple lang. May onting dugo, may onting patay ulo, shock factor. Hindi naman siya parang executed na out of nowhere or nakakagulat. Okay lang. Pasado lang. Goods lang. Hindi naman ako parang kailangan masterpiece kada shot Walang problema. Maganda naman yung iba doon. Yung ulo ng babae na co-manager niya na nasa ref. Yung binatak yung boyfriend niya dun sa parang opening. Kita yung katawan niya nagpo-flop papunta doon. Okay naman siya. Alam mo yun, kasama na siya dun sa threads. Ano ko lang, parang bilis kakapunta lang nila tapos namatay na agad. Walang mag-strive or perseverance yung mga characters. As in, nako-consume na lang agad sila ng Backroom. So parang si Backrooms talaga yung bida dito. At sana, dahil nga isa siyang 2-hour film, sana mas binigyan pa ng sustansya yung mga characters. Sana mas binigyan pa sila ng fighting chance. Kasi hindi naman to web series Matagal to Bakit ako ma-attach sa isang tema? Diba? Para ako nagkaroon ng highlight reel ng lahat ng ginawa ni Kane Parsons. Tapos pinanood ko sa sine. Sana ito na yung moment niya Pero I think nagigets ko na ayaw na niya mag-rest kasi gagana to Gagana to kasi meron na siyang malaking fandom. Kasama ako doon. At syempre, malaki ang risk pag naglagay ka pa ng ibang concept dyan o ibang theme pa dyan sa isang movie compared sa isang in-upload mo lang sa YouTube, diba? So mas malaki ang stakes dito. So doon sa dulong part na nagkaroon na ng Backrooms version yung tao, hindi ko alam na pwede pala yun. Hindi ko alam na kasama pala to sa lore ng Backrooms na pati tao ay may version na sa ilalim. Kala ko yung mga
mga entities is para silang, ewan ko, parang mga bees sa beehive ng sobrang daming walls na sila yung hindi mo maipinta. Pero ito ginawa nilang mas konkreto at mas merong hugot sa real world. Dahil sila yung parang latak o yung tining ng nasa ibabaw. Pero pa isang part doon na binabato ka ng psychiatrist ng bato sa ulo pa ulit-ulit itong entity. Ano to? Paano niya to nagagawa? Paano siya hindi namatay doon? Hindi ko naiintindihan. Parang pinilit lang nila yung bato na yun na may kamay niya nung bata siya. Na ipalo doon. Yun hindi ko maintindihan. Paano siya hindi namatay doon? Na pinilas-pilas lang yung katawan nung guy nung simula. Nung same na entity na yun. Kasi pinakita na sobrang lakas itong mga entity na to. Pero pinalo-palo lang niya sa ulo yun na parang wala lang. Tapos hindi man lang siya nagalusan itong psychiatrist. Pero okay. Na-shock lang ako na nagawa niya yun ng paulit-ulit na walang kapalit. Pero doon ko nakita ng main character energy. Paano niya to, paano to napayagan na hindi siya like masaktan in any way. Pero yeah, na-enjoy ako nung pupunta siya sa iba mga kwarto. Yung parang awkward doon na may corner na hindi ko maintindihan. Tapos yung mga iba't iba pa mga, well, matatawag ba nating entity yung mga kasama nila doon sa huling kwarto kung saan namatay yung black guy? Kasi hindi sila lethal. Weirdo sila kasi yung mata nila 3, yung daliri nila 5. At naintindihan ko kasi sa start ng film, meron doon parang title na makikita mo yung mga letter nila parang dumodoble. Kung background siya may B, tas 2 yung linya rito, tas B, gano'n. So siguro pinapakita nila parang may isa pang space in between. Nagigets ko yun. Parang siyang 3D printing na parang natabig, tas nasira lang. Pero tinutuloy pa din niya yung blueprint na nilagay sa kanya nung gumagawa nung printing. Parang gano'n yung feeling niya. So eeriness, walang problema. Ganda talaga ng pagkagawa. Story, acting, ganda. A24 naman niya, alam naman nila yung ginagawa nila. Direction, goods. So siguro, bago ko bigay yung score ko, may enjoy ito nang hindi pa alam yung The Backrooms. Kasi yung binabad ng Backrooms doon sa tema at konsepto nila, talagang dinrive home nila. Pero kung alam mo na may kita mo kasi fan ka nito, kung naghahanap ka ng ibang execution nun, wala naman na. Alam mo na yung makikita mo. At okay lang din naman. Iba rin naman yung pagkakita mo siya sa big screen. Siguro yung pinaka-natakot na akong part doon ay yung nasa may Christmas tree. Yung meron ng galing sa likod na entity. Kasi entity na to, hindi siya instant die. Hindi ka mamamatay agad eh. Kasi unang first minute, patay siya agad. Doon napuntahan siya eh. Diba yung seagull na binabato, tapos mamamatay ka after? Parang yung bago ka mamatay kay Itachi, diba? Yung mga crows niya. So, etong parang humahabol sa kay gumaganong-ganon lang na babaeng nakapula. Iniisip ko kung siya ba yung version ng kanyang asawa eh. Kasi diba pinakita nga doon na yung kanyang interpretation ng Backrooms dito, nung show, is sila yung latak ng real world. Kung ano may nangyari doon, in time, di ko lang ano ibig sabihin nung umaakyat yung floor. Like, repetition lang ba yun agad? Or through time, parang tubig na bumababa sa lupa, dahan-dahan nag-iiba yung anyo. Either way, kung ano man ibig sabihin nun, doon ako na-creep out kasi may time akong matakot. Yung karamihan kasi ng mga entities na mamimit niya nila doon is makikita nila saglit, or pag nandun na, patay ka na, o yari ka na. Kasi ba merong mahabang chase scene. Maganda yun, nagustuhan ko yun, yung isang part nung kay psychiatrist. Doon siya sa parang huling stairs, palabas. Kasi parang pumasok siya sa loob ng parang masikip na daan na sinahabol siya nung Backrooms version nung guy. Bakit kasi makikita mo diba merong malalim na butas, may malalaglag ka, tapos lumabas siya doon. Alam ko walang butas yung floor na kung saan sila pumasok eh. So alam kong parte pa rin yun ng Backrooms eh. Kasi diba lalabas nga yung mga scientists, inaaral nila ano yung nangyayari dito sa Backrooms na ito, at yun na. So nangyari yung psychiatrist, nagkaroon na siya ng version niya doon sa Backrooms. At hindi ko maintindihan paano nalalaman na ano yung pwesto mo dapat sa Backrooms para magkaroon ka ng kopya mo sa Backrooms. Kasi sinabi lang naman anong gagawin nyo sa akin dito sa lab nyo. Dito na ba ako titira? Hindi nyo na ba ako pababalikin? Kasi ini-interview siya ng isang scientist doon eh, isang researcher eh. So yung huling ending doon, may version na siya sa Backrooms. So yung 3 mata, yung daliri, weird. So nagkaroon na siya ng version niya doon. At yun na din siguro yung mga monsters doon sa Backrooms. Siguro yung score ko dito, paghahatiin ko, isang horror fan at isang Backrooms fan. As a horror fan, 7/10 ako sa kanya. Hindi ako natakot masyado eh. As in yung horror element lang nung liminal spaces talaga ang nagdala sa akin. Yung gore, hindi naman siya kakaiba. Namamatay lang naman si guys, kinain siya nung version niya. Okay lang. Wala naman throughout na pinakita pa yun. So, one time lang. Kung sa Backrooms element na bibigyan ko siya ng 8. As in, maganda eh. Si Kane Parsons mismo eh, diba? So, wala naman na ibang director ang, alam mo yun, mas mapapaganda pa to eh. So, niya to eh, talagang vision niya to eh, at siya nagbuo nito eh. So, siguro, bigyan ko siya ng 7.5 kasi iisang tao lang naman ako unless meron akong Backrooms version.
So yun, bigyan ko siya ng 7.5 over 10. So gusto nyo pa magload tayo mga iba pa mga movies or series, comment nyo lang down below. Yun ang PNP na playlist natin, mga pinanood pa ako nasa baba. Maraming salamat sa suporta nyo din sa bagong itong series na to na natripan ko. Nahiligan ko rin bigla eh. So sana na-enjoy nyo yun at sana comment pa rin na mga gusto nyo i-try natin pag-usapan, diba? Masaya yan eh. So ako ulit si Paulo, feeling film critic na mamaalam.